Pas niya, buli ni ina niya. Good morning mga prinsesa ning Encantadia. Karaturog sana kamo iso, tamasupog man. Alas 11 pa man sa naning aga. Puro pagutput lang naman ako ning kakalaba kakatipid ni mga bado ninyo. Ano, ibutang ko lang to dito. Magkaturog pa kamo, aban-aban na kamo magmata. Iso. Oh, nagmata na para yung bata ning mayaman. Libok-libok mo na naman. Yung mga labahan ninyo pangaglabhan na, uraway ka ning kuryente. Baka pamahaw ninyo yung mga hugasan-hurugasan, yung kaldero kawari ipagrilihisan ha, taipong ka kayo sa bubong ni Kapitan. Oh, yung mga planchahon na ha, uraway ka ning kuryente. Kapag nag-brown out na naman, hinguragan niyang kamo. Aram nyo man dito, 3 times a day ang brown out. Panlilimpya kamo, urawang Sabado simba, buli ni ina niyang, puro kamo babayi, ikaw mga kautardan. Tapuson ang mga gibon sa baray ha, makita ko sa nakamong cellphone tab. Hello, Manay. Yung utanong na pig-order mo yan. O sige, on the way na ako. Kwarton mo ako dyan, ha? Isa Manay. Saan ka mapunta, ma? Yes, ma. Where you going? Mahanap ako ng asawa na kano. Buli ni ina niyang.